Hello guys! This is me again, Dincy, para sa Kusina ni Pia. By the way, guys, medyo naging busy itong mga nakaraang araw. Kahit ngayon, medyo busy din talaga. So, nakalimutan natin magluto. Yan. So, yung mga niluluto ko, hindi ko na nakunin ng video. So, sayang. So, for today, meron nag-request ng lutuin daw kasi masyado maulan ngayon. So, ano ba ang kailangan nating lutuin? Para sa amin, mga proud Bicolano, hello sa mga taga-Albay. Ayan. Kadalasan niluluto natin, lalo ng tatay ko, si Tatay Teng, di ba? Mahilig siya magluto ng picadillo. So, ano ba yung picadillo? Sa amin, ang picadillo ay ang ginataang tilapia. O, diba? Ang sarap. So, ito yung ating ginataang tilapia, guys. Ito. Ang ginataang tilapia namin para sa picadillo ala Tatay Teng. Ito po ay sandamakmak na sangkap. Lahat na yata ng sangkap or ng mga pangrikado sa ating kusina. Nandyan na. Ano ba yun? Tulad ng sibuyas. Yan, maraming sibuyas. Diba? Kahit mahal. Yan. Meron tayong kamatis. Ito, ang ating kamatis. So, yung mga hinog na kamatis ang kinuha natin. Ang ating luya. Yung luya, dapat nalalasahan talaga yung luya. So, kailangan yung dikdikin para kumatas siya. Yan. Meron din tayong bawang. So, yan yung bawang natin. So, marami talaga siya. Tapos, magic sarap, paminta. Yan, ilagyan ko na. At ang hindi mawawala sa aming mga Bicolano ay ang pampainit. Yan, sili para sa ating maulan na araw. So, meron din tayong kakanggata. Ito. At ang pinakamasarap na gulay na hinahalo dito, pechay. Pero sa amin, mas kadalasan hinahalo namin yung talbos ng kamoting kahoy. So, isa yun sa pinakamasarap na hinahalong gulay para sa akin, no, di ba? So, for today, pechay ang ilalagay natin. So, makikita nyo, lahat ng ricado ay matatagpuan sa kusina. So, lahat yan dapat meron sa ating picadillo ala Tatay Teng. O, di ba gagayahin ko yung luto ng aking tatay. So, simulan natin para sa maulan na araw. Niluluto namin to para dahil doon sa mga spicy na sangkap, pagpawisan tayo, di ba? So, hindi tayo ginawin. Yan. So, napakasarap nitong ating lulutuin for today. So, guys, pa-shout out daw sa Tita Pai, Tita Oyi, Tita Salve. Ito guys, napakadali lang. Siguro mga 10 minutes lang, luto na ang ating picadillo ala Tatay Teng. So, unang-una, syempre, buksan natin yung kalan. Yan, natural na yan. Bakit wala? Wala na yatang gas. Oh my God. Nasobra na kaluluto nila. Nawal na gas. Yan, meron pa. May konti pa. Yan. Then, ang isusunod natin dito, ilalagay natin yung ating kakanggata. So, tapos paghahalu-haluin lang natin yung sangkap. Ano siya? Ang ating kakanggata. Yan. Ilalagay natin sa ilalim yung mga sangkap natin para lumasa kagaya ng sibuyas. Paghahaluin lang natin yung ating luya. So, dapat kumakatas yung luya, di ba? Napaka-masustansya nito lalo na maulan. Yung mga sakat-sakat sa katawan natin. Yan, kailangan yan. Ating bawang. So, yan, masagana yan sa mga parang antibiotic natin. Yan, marami. Kamatis na hinog, sagana sa lycopene, diba? Yan. Then, isusunod natin ilagay yung ating isda. Inasinan na natin yung isda. So, yan. So, parang hindi siya dumikit dun sa kawali. So, inilalim ko muna yung mga sangkap na kailangan natin. Yan. Then, pwede na nating isunod yung ating
sili. Yan, para umanghang na siya. So, yung sili natin, meron tayong siling haba, yung green. Then, para mas lalong spicy siya, nilagyan ko ng red. Yan, kalat natin. Medyo, lagyan lang natin siya ng konting tubig. Yan. Konting tubig lang kasi baka masunog yung kakanggatan natin. So, pwede na natin ilagay yung ating pang-ricado na paminta. Yan, talagang anghang yan. Tapos, magic sarap. So, para sumarap din, di ba? Yan. Ating magic sarap. Hayaan lang natin guys na kumulo yung gata natin. So, from time to time, pwede nyo iibabaw yung kakang gata dun sa isda. So, paano ba yun? So, makikita nyo, ilalagay nyo dun sa ibabaw ng isda natin. Yan. Haluin nyo lang din kasi baka nasusunog na. So, hayaan nyo lang siya na maluto. Pwede rin natin siyang takpan pansamantala para maluto yung ating isda. Yan. Yan guys. So, kumukulo na ang ating ang ating sabaw. Yan. So, it's time na para ilagay ang ating pechay. Marami yung pechay natin kasi kailangan natin ng gulay. Diba? Sagana sa gulay. So, ganun ulit. Bago nyo siya timplahan, hayaan nyo unang maluto yung ating gulay. Nangangamoy na. So, takpan muna natin para maluto yung ating gulay. So, after nyan, pwede na natin siyang timplahan. So, ano yung pagtitimpla natin? Sa akin, ginagamit ko lang ay asin. So, antayin lang natin na maluto yung ating gulay. Oh, shout out daw kay Kamal Jit. Ito na, oh. Nabati na kita. Si Kamal Jit, magluluto din daw siya ng picadillo ala Tatay Teng. Tayin lang natin na maluto. So, pwede na natin lagyan siya ng konting asin. So, yung asin, yung dami nito, depende sa panlasa niyo. Since may ano naman, may asin na yung tilapia, konti mo yung nilagay ko kasi baka masyadong umalat. So malapit na siyang maluto. Yan guys, malapit nang maluto yung ating picadillo. So, lagyan lang natin siya ng konting suka. Pero yung alat niya, tamang-tama na siya. Konting-konting suka lang. Para, ma-blend lang yung lasa nito. Para magkaroon ng konting asim yung lasa. Ayan. So, pwede nating tikman ulit kung tama na nga. Tama na guys. So, yan.
So, papakita ko sa inyo. Ayan. So, luto na po ngayon ang ating picadillo alat Ate Ting. So, thank you guys for watching. So, for more tips, for practical tips sa ating mga pagluluto, madali ang recipe, please like, share, and follow, and subscribe my YouTube channel, Dincy Miles TV. Yan. Para sa ating mga pagluluto at kung ano-ano pa, diba? So, thank you guys for watching. Have a nice day!